Okay, this time, oras na ito na alas 4:43 na sa hapon. Okay, so, pamati na kita sa katapusan mga bahanon. Ni kagrupong Roger Ditablan sang Barangay Talusan, Dumangas. Okay, ang buksan muna. Okay, tanaw nato kung anong buksan. Kung ang zipper, o kung ang pertahan, o kung ang kaldero. Buksan muna ni kagrupong Roger Ditablan. Buksan mo na, o giliw ko. Ang pintuan ng puso mo. Kumakato itong aking damdamin, naghahangad na iyong mamahalin. Kay tagal kong ninanais na makamit ang dalisay mong pag-ibig. Ngunit ako ay iyong pinagtatawanan. Sabihin mo kung ano ang dahilan. Dahilan ba ang aking katauhan? Sa iyong ganda, ako ay alangan. Katapatan ang tangi kong kayamanan. Kaya sinta, manalig ka, buksan mo na. Buksan mo na, o giliw ko. Ang pintuan ng puso mo. Kumakatok itong aking damdamin, naghahangad na iyong mamahalin. Kay tagal kong ninanais na makamit ang dalisay mong pag-ibig. Ngunit ako'y ay iyong pinagtatawanan. Sabihin mo kung ano ang dahilan. Dahilan ba ang aking katauhan? Sa iyong ganda, ako ay alangan. Katapatan ang tangi kong kayamanan. Kaya sinta, manalig ka, buksan mo na. Kaya sinta, manalig ka, buksan mo na. Kaya sinta, manalig ka, buksan mo na. Thank you. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, salamat gid kagrupong Roger Ditablan sang Barangay Talusan, Dumangas with buksan muna. Ang ginapabuksan niya galing ang tagipusoon sang isa ka babae. Abi ko kung ano na. Abi ko kahitan. Sakto gid typical gid nga harana kay sa pagharana sang una, no, isa gid sa mga lines nga sambahanon ang buksan muna ang tagipuso.